Hi! Nagka-crave ka ba sa steak ngayon? Tara, luto tayo ng easy peasy pork steak. Let's go! Ito yung mga ingredients natin para sa pan-grilled pork steak. Lagyan lang natin ng pepper and salt, yung pork chop, and then a dash, or kayo bahala kung gaano karaming Worcestershire or Worcestershire, kayo na bahala sa pronunciation din. And ayan, massage lang natin para ma-marinate yung karne. Kung makikita nyo dito, merong marks. Yan, yung karne. Tinadtad ko kasi siya gamit yung likod ng kutsilyo para manuot yung lasa habang minamarinate natin siya. Then, para maging tender din yung karne. Ayan, well seasoned na yung karne. Lagay muna natin siya sa ref. Ayan, papainitin na natin yung pan. Then, kapag sobrang init na niya, lalagyan na natin siya na oil or mantika. So, ayan, ready na tayo mag-grill and listen to the sizzle. Ayan, so pagka-flip natin ng karne, lagyan na natin siya ng butter. Tapos, lagyan na din natin ng garlic. Lagyan din natin ng, ayan, steak and burger seasoning para sarap. Ngayon naman, maglalagay tayo ng rosemary. Ayan, so i-base lang din natin para hindi mag-dry yung karne. Huwag din natin kalimutan i-clear yung gilid, lalo na yung sa malikaba. Ayan.
batch ng pork steak natin. Siyempre, hindi kompleto yung pork steak natin ng walang gravy. So, ito, yung mantika lang nung pinag-grill natin, ginamit natin para sa gravy. Then, beef cubes, tinunaw ko lang. Ayan, tapos, antay lang natin matunaw. Then, lalagyan na natin siya ng flour to make a roux. Yan. Kapag medyo okay na yung roux natin, lagyan natin ng paunti-unti na tubig para hindi mag-lumps yung gravy natin. Pwede din tayo maglagay ng konting soy sauce para sa color and flavor as well. Then, paminta. Hindi na ako naglagay ng salt kasi medyo malasa na din siya. So, ayan. Mix lang natin, then simmer until maluto or lumapot na rin. So, ayan. Ready na siya. So, ayan. Meron na tayo. Easy peasy pan-grilled pork steak. Enjoy!